pagpipigil, panahon na putang ina para kami ay maningil. Inabuso ang panahong pinautang namin sa inyo. Ngayon na ang panunubo sa inyo ng donggalo. Oras na, tama na ang pagpipigil, panahon na putang ina para kami ay maningil. Inabuso ang panahong pinautang namin sa inyo. Ngayon na ang panunubo sa inyo ng donggalo. Putang ina, handa na ba lahat mga tiyong makarinig ng mga murang malutong? Mangilabot pati mga utong dahil sa maririnig ninyong totoong bugtong. Here's the song para sa nagdudunong-dunong, porque pangalan niya ay maugong-ugong. Fuck that shit, ikaw pati ang iyong views. I don't need that bitch, pati inyong pagpo-boost. At wala akong pake kung anong meron kayo. At kung rap skills ang usapan, mas marami yan sa ako. Ito ang totoo, mga putang ina nyo. Donggalo sound trip ng magulang nyo nung wala pa kayo. Tas kayo, ngayon yayabangan nyo kami. Bakit? Anong meron? Ulong malaki, abuloy ko to presa yung atrasong malaki. Kaya ngayon palang rest in peace sa'yo, bibe. At nasa na yung umu-OG na. Kapag ka-video call yung fans ay nagjajakol na siya. Walang hiyang putang ina, akala mo walang ina. Ganyan ka ba pinalaki ng yung ina, putang naka. Ngayon kayo magpasaway mga bata. Di na kailangan pa si Poch maniwata. Sulog to sa'kin kuis, maniwala. Mga hip-hop daw kuno pero pormahang pangdiwata. Balik rakista na, putang ina. Isa, manyo na rin yung inidorong bumara. Pati si Boboy, bakit hindi isama nyo na rin? Bumalik man siya sa rap, di na rin tatanggapin. Paano yung mukhang map? Iho di puta, isama na rin nila. Nang sa ganon wala nang bobong matira. Solo mag-isa, ko kayo na ginisa. Puts, ituloy mo lang ang pagpapahinga. Oras na, tama na ang pagpipigil, panahon na putang ina para kami ay maningil. Inabuso ang panahong pinautang namin sa inyo. Ngayon na ang panunubo sa inyo ng donggalo. Oras na, tama na ang pagpipigil, panahon na putang ina para kami ay maningil. Inabuso ang panahong pinautang namin sa inyo. Ngayon na ang panunubo sa inyo ng donggalo. Kung yung ibang rapper nagpapabigatan ng bars, yung iba putang ina nagsasalita na ng pang-Mars. Evolusyon? What? O baka ilusyon nyo? Di yan tunog hip-hop, sound trip yan ang konyo. Putang ina, sige nga, paano nyo ipapaliwanag? Bukod sa tunog robot, wala pang lyrics na nakalatag. Anong gusto nyo? Intindi namin ang di maintindihan? Heto, matindi to, tignan ko kung di mo maintindihan. Wala kayong lugar dito mga gago, kaya lahat halik sa paan ng donggalo. Tigil-tigilan nyo ang yung pinapauso. Mga Pinoy kayo at hindi kayo mga negro. At OG-wak ikaw, oo boy, ikaw yung rapper na nakatakong. Tapos pa hikaw-hikaw, mga tato, litaw-litaw. Matindi daw pa bumitaw nung narinig ko kanta, tang ina puro sigaw. Nasaan na si Only? Na-expired na yata o bumalik ulit sa tugtugang pambata. Kawawa ang bata nung siya ay minama. Nagsumbong siya kay Tito G at saka kay Nana. Ano yun? Tangin na titira sabay takbo. Pag di mo na kaya, ang dami na ng dahilan mo. Di ba number one lo sa rap game na ito? Pag di nakabawi ay ikaw na ang talo. Kasama sa laro ang pakikipagwasakan ng pangalan at dangal. Tandaan mo yan, hindi to basketball na pwede mong ipasa. Kaya tuloy ayan, nadamay pa pati kasama. At sa lahat ng galit sa donggalo, putangin na nyong lahat mga gago. Ako ang harapin nyo ngayon na nandirito. Puts, itali mo na ulit ang mga aso. Oras na, tama na ang pagpipigil, panahon na putang ina para kami ay maningil. Inabuso ang panahong pinautang namin sa inyo. Ngayon na ang panunubo sa inyo ng donggalo. Oras na, tama na ang pagpipigil, panahon na putang ina para kami ay maningil. Inabuso ang panahong pinautang namin sa inyo. Ngayon na ang panunubo sa inyo ng donggalo.